So, for today's vlog, Okay. what is it about? It's all about Finding Nemo. Ano? Ano ba? The best? Sige nga, i-try natin yung ano mo, powers mo. Oh my gosh! Sino ba siya? First, Wala. Sino yan? siya. Ay! So, jojowain o totropahin? Parang jojowain Bakit? na may halong tropa. Sorry. Naglaro ka pa. Gusto mo pala Parang lahat. jojowain, parang ganon. Kasi parang, di ba ang care niya. Tapos sa mga palabas niya, parang save ako lagi kasi lagi siyang may dalang baril. Talaga ba? Gusto ko maupo si Rika. Tapos babarilin, dapat dalawa sila. Kasi tatanong ko din si Rika eh. tapos parang babarilin niya ako, yung ganon. Babarilin. Ikaw naman. Si Coco Martin. Oh my gosh. Oh my gosh. Yun lang. Sarap. Parang gusto ko siyang ano. Ano? Jojowain. Ano ba yan? Lagi. Kaya ba? Dapat magkaiba tayo. La, wala desisyon yan. Gusto niya yan eh. Sige na, ikaw na. Ikaw na mag-desisyon sa buhay ko. Ikaw na. Sa'yo na. Uy, yung sarap Tama ng, yan para diretso sa ano, Tin. yung sarap ng suka, Sa grabe. beehives, no? Ito kasi maraming ano to eh. Maraming gusto dito. Ay, mali. Maraming gusto dito ano. Asan na ba siya? Pag sa mga babae kasi jojowain to eh. Sa inyo kaya? Ano ba yan? Sino yan? Andyan yata si Manoy. Oh my God! Ang sarap! All time, ano ko Ikaw yan? muna, ikaw muna. Huwag kang gaya-gaya. Dapat hindi mo muna pinakita sa kanya. Wala siyang karapatan. Mahal niya ako, Nag-away. diba? Ha? Mahal niya ako. Paano? Sa bahay siya Saan nangyari? Sa bahay siya natin. Kawawa naman si Piolo. Hindi. Sa pagkarang niya ng buhay niya, pumunta sa inyo. Ganun niya ako kamahal. Bye. Talaga ano. Ay, ano po? Ano, siya, pwede siya na lang. Piolo usapan, diba? Ay, si Piolo ba? Piolo. Okay. Piolo usapan. Hindi naman. Okay. Ayan tayo Si Papa B, syempre jojowain ko yan. Kahit marami siyang isyong wanahaha. Ang hirap, ang sarap kasi. Talaga ba? Oo. So ito Yung ano, naman. yung parang ano, yung parang si Shonggalin yung wet song ko, parang ganun. La, ang daring nyo naman Yeah. Ikaw. Ako siguro, Mas bastos to. Hoy, Nafe-feel ko. kahit sa bahay na siya tumira. Okay sa akin yun. Kung beto lang, kasi lang yung bahay namin. Gusto kaya niya? Ano lang. Simple lang. May aircon yung bahay niyo, di ba? Wala. Wala ba? Hoy, ang daming aircon doon, B! Wala kaming aircon. Di uso sa amin ng aircon. Ang dami doon pagpunta Oven ko kasi. nga. Ayan nga. Oven kasi yung bubong namin. Kaya ano, hindi na kailangan ng aircon. Hindi na kailangan ng aircon. Oven. Parang wala pang sumasagot ng totropahin ah. Ay, Masasarap naman pinapakita mo kasi. ang sarap kaya Pakita mo nito. dyan si ano. Tsaka Sige, ito kaya. Ipakita mo si Long. Ito kaya. Ay, Sino po yan? Unahin ko si Rika para hindi kayo pares na sagot. Kaya nga ito na lang lagi. Parang Pakita mo na kay Rika. Huwag mo sabihin ko sino ha. Huwag mo sabihin ko sino. shit, ang ina. Totoo Ano? kaming jojowain. Huwag mo ka babakit ang name. Ay, parang gusto ko saktan niya ako eh. Ay, para sa akin, gusto ko siyang tropahin muna. O sige, parang, Kasi ano- hindi. Sinabi mo sinagot mo na kanina eh. Hindi kasi at least kahit tropa ko siya, kahit mag-kemi kami, kaya lang. O, di ba? Huwag kang sinungaling bakla. Hindi kami naniniwala. Pero, Huwag kang sinungaling ba? O sige, ikaw naman. Ready ka na ba? Yeah. Sino ba kasi yan?
Ay, tropa ko lang siya. Ay, ganon. Oo. Bakit? Naki-Meryl na kasi siya eh. Ay, gano'n. Siyempre mayaman yun. Baka ano yung tayo ng father ni Meryl. Okay. Wala tayong pantubo sa helicopter. So, tropahin ko siya. Tutropahin. Para tropa na rin kami ni Meryl. So, parehas kayong tutropahin. Putang ina. Ako na lang kaya sasagot. Ako lang sasagot Next. nito. Okay, next. Okay. Si Jake naman ang una. Si Jake na, sigurado ka? Sure ka. Baka umiyak ka. Umiyak ka. Sige. Gusto mo yan, ha? Sino una? Si Jake? Go! Laban ako. Jake. Ngapipin nyo nga si Juan. Jojowain na pamahin. Jojowain ko siya. Bakit? Kasi commercial model siya ng reviews ko. Baka bigay niyo. Saka, ang dami, nagkakaroon na ako. Ang sharap. Saka gusto ko yung mga seniors sa New Plaba. Parang Nangihigop, yung hinihigop parang ka. maakit yung fourth floor ng gamit lang ang paa ko. Sino kayo? Janela Salvador? Next. Ready ka na? Yes. Parang lahat kay Rika, ano eh. Para dapat hindi, ang tanong sa'yo, dapat hindi ito tropahin o May ano. duman nga uto ko. Sabay pa kami. Sabay kami na ganun. Hi, babe. Go. Okay, ready ka na? Sarap! Oh my God! Parang iisa lang baksa. Paano bang? Sige, Feeling ano? ko may loves ko na siya. Magbabalikan na uli kami. Ano? Ang para sa akin, enjoy. Yung mga ano na. Jojowain mo? Bakit? Oo. Kasi kahit, alam mo yun, ang sarap Mas mo matanda ka dun. Pagising. Bata pa ako dahil, 25 pa lang ako. Ay! Wala na. Nagkakaano na. Sorry po. Ang shock na kasi, tsaka parang feeling ko pagising ko na umaga, tapos siya kagad yung buhat ko. Mula yung araw ko. Talaga ba? Ay, sino ba yan? Saan sagot niya? Ang sagot niya is ano? Jojowain. Wala naman niyang di sinagot. Okay. Sino ba yan? Sabi ka ulit. Rika, ikaw muna. Ay, sige. Oh my God! Parang isa lang baksa. Ang sarap. Parang feeling ko, ang sarap na maging tropa. Lahat ng pinakita namin masarap. Wala bang iba? Alam mo yun? Bakit ito tropahin? Pwede, hindi kasi Jojowain. feeling ko, pag naging tropa ko siya, at least kahit makita ko lang araw-araw yung ano yun. Tropa, okay. Tropa. Okay, Sarap. next. Ikaw? Para siyang jojowain ko kasi hindi pa siya nagka-girlfriend eh. So baka ako yung first. Ay, talaga ba? Oo. Tapos, multimedia star pa siya, di ba? So parang mali-level up ako sa mga ganon. Pero jojowain ko siya kasi parang sarap. Parang sharp-sharp. Yun. Parang gusto kong tanongin yung tahimik. Audience lang kami. Oh, just, Dyan lang ba kayo? Jowain ko siya. Parang paano na to ah? Kasi ang Ay, hanap ako sagot. Topic. Ala, ito yung Ay, what? Ano ito? 1, 2, 3. Siya talaga. Pag ganun na ako eh. Ayun. Wait lang. Nag-vlogging. For the vlogging, ang mga vlogyon. Ito. Yan. Hanggang. Yummy niya. Jojowain. Ayusin ko yung bra. Tropahin. Ayusin ko muna yung bra ko. Wala ka doon. Ang feeling ko, masarap na maging tropa.
Tropa? Oo. Kasi, feeling ko pag may Tropa with benefits? parang feeling ko pag may nakaway sa Friends akin with ng iba, benefits. magtatanggol niya ako. Oh. Oo, pag may nanakit sa akin iba, Parang action star yata. Pagtatanggol ka niya? Oo. Si Kylie nga, binamigay niya na eh. Ikaw. So, ikaw? Ay! Ano, tropa ko lang siya. Kasi Bakit? tokayo ko siya. Kaya tropa ko lang siya kasi... Pero ang gwapo niya dati nung start. Pero sinasabi mo, hindi lang siya pagwapo ngayon. Hindi naman, parang daddies na siya. Parang daddy. Parang Dali-dali. ganun. O, di Oo, ba parang- gusto mo yung mga dali-dali? Oo, pero tropa-tropa ko siya. Pero basta jojowain ko siya. Jojowain ko siya, nakikialam kayo. Eto na gusto makituloy siya. Ah, okay. Mga Totoy Bibo ah. Puro naman masasarap yata yan, ha? Ano pa ba? Siyempre, para maalog yung mga utakan nyo. Nagugutom ako. Busog ka. Bato-bato. Si ano? O, ikaw una. Hindi ka talaga. Ikaw Sige. una. Ako na kasi ikaw ano. Kung sino ba talo, Ako, panalo. panalo siya siya. naman yung ano natin. Ano. Panalo. Ikaw, kung sino panalo. Ako sino ba? Oh my God. Hindi pa man, tirik agad yung mata mo ah. Oh my God. Parang feeling ko ano siya pang jowa siya. Kasi sobrang, alam mo yung ang sweet niya. Diba? Parang feeling ko pa naging jowa ko siya. Holding hands smile mo. I-review ko tong sagot mo ah. Parang pare-parehas ng lahat eh. Oh, go. Ikaw. Sino yan? Si Diego? Yes. Ay, jowa ko talaga siya. Kahit marami siyang kinemi. Kahit marami siyang kinemi. Hindi ultimate crush ko rin siya, di ba? Sinasabi ko sa inyo dati. Pero ano lang, yung jowang ano, parang private, yung ganon. Hindi yung jowang ano. Ay, tago? Oo. Bakit? Kasi tinago niya rin yung iba niyang jowa, kaya parang gusto ko rin maranasan yun. Charing lang. Kaya jojowain ko siya for ano lang. Ano lang. Parang jowang with ano lang, benefits. Ang cute naman yan. Okay, next. Dahil naipakita na natin si Jake Cuenca, si Rico naman. Rico Blanco. Talaga ba? Ipapatumba. Ipapatumba yan. Kilala ni Jake yan. Ano? Naku, ayusin mo naman kasi. Magbigay ka naman yung mga ano lang. Ayan niya. Okay. Okay. Sino na? Sino mo na siya? Ikaw na, Bax? Parang ang lungkot mo. Oh my God. Gusto ko yung mga ganyan. Sarap. Jojowain, totropahin. Parang feeling ko gagalangin niya ako so tutropahan. Wow, tangina na gagalangin. Oh my God! Parang feeling ko ang respectful ko pagkasama. Gagalangin mo. Oh my God. Hindi ako babastusin. So, kung So gagalangin, kung may mababastos So, ako, Gagalangin ka. Sasagot ko mamaya, babas. gagalangin ka. Ikaw talaga si Inang Rika. So, totropa. ulitin ko Inang ulit. Oh, Rika. ikaw. Kilala mo yan. Candidate siya ngayon ng ano? Supra. Supra. Johannes. Oo. So, pininood ko yung ano mo pala, yung performance mo ng ano, ng talent. So, pasok naman siya. Kaya, totropahin ko siya kasi magaling siyang kumanta eh. Magaling siyang kumanta. So, parang hanggang doon lang ako, hindi ko siya nakikitang magiging jowa ko kasi hindi ko nakikitang papatulan niya ako. Yung pala yun. Yung malimborn. Ganun dapat. Ganon? Oo. Ako mapatulan niya ako. So, parang feeling ko babastusin niya ako. Charing. Ito ang ano, galit na siya. Galit na yung battery mo, Bax eh. Sige lang, hanggang 1 yan kaya pa yan.